Magandang araw mga idol. Sa video kong ito ay papakita ko sa inyo ang second batch ng mga itlog na napisa sa aking DIY incubator. At bago ang lahat, huwag kalimutang i-like, subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa susunod na gagawin kong mga video.